Third na po. Third na. Hindi pantay ang pato mga, alternate ang paasa. Pantay ang kamay mo, pantay ang umay. Hindi pantay. Yan. Yan. Wala na yun, nasa likod ang bigyan mo. Oh, God. Or Mabisa po yung ate. Alam mo, mabisa pa. Ay, last one, pagbibigyan ka ni kuya. hindi na sa kabila. Wala. Kalikan! Hey. Give us a tip. Ano? Give us a tip, kuya. Tapos, Hindi pantay yung pato. Alternate lagi. dapat wag pantay. Isang mataas, isang mababa. Pati ang paa ganun din. Kaya tulad ng pantay ako ng inipit ko lang. Papalan siya. Hey, ganito. Sige nga kuya. Sige kuya, try mo. Ikaw, Jibaban, sa gitna ka na lang kaya. Mas maganda yata dito, oh. Ay, ko.